palpak at sayang ang filament. Kung ikaw ay nagti-3D print, malamang nangyari na dito sa'yo. Paano ba ito maiiwasan? Dito muna tayo sa print bed. Dito kumakapit yung mga 3D printed objects, katulad nitong buntot ng alien. Hindi lang kapansin-pansin, pero yung kamay natin yung isang dahilan. Itong ginagawa ko dito ay huwag mong gagawin. Ito kasing palad natin, medyo oily yan. Tapos yung oiliness niya natatransfer dun sa print bed, at kapag naging oily yan, pwedeng kumalas yung print. Anong pwedeng gawin para maiwasan yung pagkalas ng 3D print? Syempre, una ay iwasang hawakan ang print bed. Pangalawa ay linisin ang print bed kung oily na ito. Ang ginagamit ko ay tubig na may alcohol, two-sided na sponge. Medyo madumi na kasi hindi pa naman sira. At kung hindi enough yung linis, nagpapahid din ako ng glue. Ito ay bote ng Mountain Dew, binutas ko lang yung tuktok, tapos naglagay lang ako ng konting alcohol sa tubig. Maglalagay lang ako ng konting tubig sa bed at gagamitin ko na yung sponge para ikalat yung tubig. Ang ikinaganda nitong Scotch-Brite, itong green na part ay mas magaspang para sa mas mahirap tanggalin na dumi, para naman dun sa hindi ay yung yellow na side. Tapos ikakalat ko lang sa buong bed, o pwede rin sa kung saan lang ako magpiprint na area. Kung mapapansin nyo medyo puti, hindi yan dumi, glue yan. Tapos kung medyo matagal at malaki yung ipiprint ko, naglalagay din ako ng glue. Ang paglalagay ng glue ay hindi kailangan sa buong bed, pwedeng kung saan ka lang din magpiprint. At nilalagay ko siya pag medyo basa pa yung print bed. Kapag kasi naglagay ka ng ganitong klaseng glue, kapag medyo makapal, magmamarka yun dun sa print mo. Kaya better na manipis lang talaga siya. Ngayon, kung hindi mo makontrol, better na basa talaga yung bed or dadagdagan mo yung patak ng tubig at saka magpapahid ka ulit. Kung gusto mo pa ng mas manipis, pwedeng gamitin mo ulit yung sponge para ikalat yung glue. Hindi ko na yan tinutuyo bago mag-print kasi pag magsasalang ka na ng print, iinit din ang print bed at doon na siya matutuyo.